Alright guys, good afternoon. So nandito ngayon tayo sa portion na kung saan ituturo namin kung paano kami nakapag-create ng personality fixture file para sa ating mga parlets. So paano nga ba kami nakagawa ng extension file na R20, no? So nakagawa kami ng extension file R20. Yung R20 yun yung extension file or yun yung fixture file na fit para dito sa ating light controller. So, nakapag-create kami nun. So, using this Showtech Creator 1024. Yan. So, tuturo namin dito sa video na to kung paano namin na kuha yung Showtech Creator 1024, kung paano ko na-download, and then paano na-install, and then paano tayo nakapag-create ng file using this program. Okay, first, so, punta kayo sa Google. Yan. Showtech Creator 1024 Personality Builder. Search nyo lang. So, makikita nyo to. So, once na makita nyo yung Showtech Creator 1024, click nyo lang yan. And so, lalabas na yung highlight na itong highlight website. Showtech Creator 1024. So, scroll nyo lang pababa. And so, download nyo tong 50730 na personality builders.zip. So, once na maklik nyo yan, so, automatic yan mada-download, no? So, after nyo ma-download, so, punta kayo dun sa download folder nyo, makikita nyo itong personality na to. Yan. So, once na ma-download nyo siya, double-click nyo lang yan, and then, install nyo itong personality builder application na to. So, once na ma-install nyo yung personality builder na yan, so, may magpo-prompt dyan na magwa-warning na parang virus yung na-click nyo. So, i-next nyo lang or i-go nyo lang yung installation. So, yan. Ma-install nyo yung personality builder, no? Now, once na ma-install nyo yung personality builder, so, mapupunta na kayo sa pinaka-program niya. So, ito yung personality builder ng Showtech. Showtech Creator 1024. So, dito, pwede tayo makapag-create ng fixtures personality, no? Na .r20 yung file. Okay, ano ba yung mga gagawa natin ng mga personality? So, nakapag-prepare na ako ng mga gagawa natin ng ng personality. So, meron kami mga parled. So, unahin muna natin mga parled. So, meron kaming parled LP01, flat amber, white amber to. Actually, white amber. Yan. So, yung may white amber tayo. Meron tayong LP001 plus. Yun yung mga bagong LP01. No? LPC007H. Yun yung mga full color. And then, meron din kaming LP008. No? Now, ano yung mga kailangan natin dito sa mga parled na to? Kailangan nyo makuha yung mga DMX channels nya. So, yung mga parled natin, nakuha yung mga DMX channel. So, meron tayong 8 channel mode para sa LP001. Plus, yan yung intensity, strobe, color macros, color preset, yan, red, green, blue, and white. And then, sa LPC007, yung 3 channel mode nya na dimmer niya for red, dimmer for green, and dimmer for blue. And then dito sa tatlong natitirang mga parled na yung LP001 na plus, LP008, and then yung flat parled na white amber natin. So same personality silang tatlo. So gagawa natin sila ng sariling personality fixtures file para sa kanilang tatlo. So, lalabas, tatlong personality ang gagawin natin. Isang LP001, isang PAR LPC007H, and then, para dito sa mga to, no? Sa tatlong parled na to. So, same personality lang naman sila. Okay. So, now, paano natin umpisahan? Dito sa Showtech, yan. Kailangan yung una yung gagawin, kailangan yung maglagay ng fixtures name. Unahin natin yung PAR LP-001. So, yan yung gusto kong ipangalan dun sa
LP001 na parled natin. So, sa dimmer, yan, gawin nyo lang number 1. And then, yung shutter, gawin nyo number 2. Dito sa function, gawin nyo number 3. Control, gawin nyo number 4. Sa red, ang 5. Sa green, click nyo lang yan, 6. Dito blue, pwede nyo naman gawin 7. Yan, click nyo lang yung number 7 nyo. And then dito 8. Okay? So, meron tayong 8 channel, no? Dimmer, shutter, function, control, red, green, blue, and white. So, save as nyo lang. Tapos, ipangalan nyo, nakapangalan na yung file name siya sa ginawa nyo fixtures name. Yan. So, meron na tayong wait lang. Meron na tayong fixtures para sa 8 channel natin ng LP001. Alright, nasundan ba? So, next naman natin na gagawing fixtures file is yung personality ni PAR LPC007H. Mapansin nyo, no? 3 channel mode dito sa LP001 ang gagamitin natin. Pero dito sa 3 channel na to, lumalabas siya na red, green, and blue ang pinaka function niya, no? So, dito sa Showtech Creator na 1024 natin, so mag-new tayo, new. So, pangalan natin dito, PAR LPC007-H. Okay. So, kung mapansin nyo, dito, 3 channel siya, no? Supposed to be red dimmer, green dimmer, blue dimmer. Okay? So, dito, ang gagamitin natin, maglalagay tayo ng dimmer. Yan. So, number 1 yung dimmer natin. And then, yung red natin is yung number 2. Green natin is number 3. Blue natin is number 4. Yan. So, lumalabas siya na 4 channel ang kinalabasan ng ating LPC007H. No? Kasi hindi gagana yung dimmer or yung yung function ng red and green and kung wala tayong dimmer. Okay, so save as natin. So, ito yung magiging file name niya. Save as. Ayan. Overwrite ko lang yung nagawa natin kanina. Okay, and then new tayo. So, next na gagawin naman natin is yung ating tatlong magkakamuka or pare-pares na personality. Okay, so mag-new tayo ngayon. Naka-new na tayo. Gawa tayo ng file name. Pangalan na lang natin dito is Parled 5C. Parled 5 channel. Ibig sabihin. So, dito sa 5 channel natin, so since magkakapares sila ng personality, kung sa mga regular na yung 512 natin na light controller, no? So, sa regular na light controller natin, mapapansin nyo dyan, yung mga slider natin, yung 1 to 4 lang ang function nila actually dun. 1, 2, 3, 4. So, itong 4 lang na yan ang minsan nagagamit natin dyan sa mga parled na yan. No? So, ang gagamitin natin dyan, kukunin natin itong 1, 2, 3, 4 channel na to. Yan. Para ipasok natin dito sa ating personality builder. Okay? So, since 5C ang sinulat na nilagay natin, dimmer natin number 1, red natin number 2, green natin number 3, blue natin number 4, and then yung white natin is number 5. Okay? So, save as na lang natin yan.
Okay. So, nakasave na siya. Ayan. So, check natin yung mga nagawa nating mga personality. No? So, yung mga ginawa natin ng mga personality na ano natin, ito yung magiging file extension niya. Okay? So, lahat yan, .r20. Ibig sabihin, magagamit natin yung file na to, yung fixture file na to, para i-patch natin doon sa loob ni Light Controller 1024. So, yung next video natin, tuturo ko sa inyo kung paano i-patch yung mga nagawa nating fixture file na yan. No? So, sana may natutunan kayo kung paano kami nakagawa ng file fixtures using Showtech Creator 1024. So, sa lahat pala ng mga nanood, no, hanggang dulo, maraming salamat. Kung mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na kayo. Then, click nyo lang yung bell para mabigyan namin kayo ng mga updated namin mga videos or mga vlogs na ina-upload dito sa YouTube. So, maraming salamat sa inyong suporta. So, next video natin, gagawin natin kung paano natin ipapatch ang ating mga ginawang fixture file .r20 using Showtech Creator 1024 sa ating Light Controller. Alright? Wala na akong sasabing iba. Thank you and God bless.